Yee! Busy, busy! Guys, palabas na. So ayun guys, andito na kami sa Unitap, dito sa Imus, Cavite. Tanda na daw siya paglaruan. Lang. Yan ang shoes na gusto ni AJ kaya susukatin na niya. Yan guys, busy na mimili si AJ.
Yan guys, busy si EJ pumipili ng mga damit niya. At si Alea pumipili ng kanyang jacket. Sarado mo. At ayan guys, ikot-ikot muna tayo. Mag-11 na yan eh. Kaya kan 11 yung maliit na malaki yung edad niya. Napakaliit. Ayan si Kuya Kit at Ate Ems.
At si EJ, feel na feel niya sumakay sa elevator. Uwi na kami. Pauwi na kami, ha? Oo. Oo. Okay, dito na tayo. Sige, buksan mo na EJ. Nandito na kami. Damit ni EJ. Brief ni EJ. Damit ni EJ. Shoes ni Ate Aliyah. Shoes ni EJ. Mask ni Ate Aliyah. Jacket ni Ate Aliyah. Pants ni Ate Aliyah. Damit niya. Shorts ko.
shorts ko. Thank you, Ate M, sa shorts. Thank you, Tita M. Love you.